dagat. Bakit sa dagat? Kaya kung masisid siya, masisid ko. Hello, Host Cherry. Para siyang si Host Cherry ng Liba. Pareha kami ng buo. Okay. Anong pangalan? Jeff? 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 J.E.B. Jeff. How old are you? 17 po. Mag-aaral ng mabuti. Thank you very much, Jeff. Hi! How old are you? 14. 14. Thank you very much. Mag-aaral ng mabuti, ha? 14, ha? Opo. Hi! How old are you? Tumigil ka, hindi ka 12. How old are you? 18. 18. Ikaw nga, ikaw nga. Hintayin na lang ang hangin, tangayin. Your name? How old are you? Thank you very much. Kung meron kang natutunan sa pag-ibig, Teresa, ano ang natutunan mo? Yung pinakamasakit, Ano ang pinakamasakit? puso. Ano ang puso? Ito, mag-isa-isa ang sagot mo. Dapat sunod-sunod. Ano ang pinakamasakit na naranasan mo sa pagmamahal? Pinakamasakit talaga yung masaktan. Pinakamasakit talaga yung masaktan. Ang gulo talaga. Sabi niya, pinakamasakit sa puso. Pinakamasakit talaga ang masaktan. May naniligaw ba sa'yo ngayon? Pero, Ilan? 10. Ako sa natakot ko siyang masaktan, Abigail. Sa 10 yun, may nagugustuhan ka ba? Sila lahat. Tingnan ka nga. Sila lahat. Kaya mo ba yung 10? Wala pa akong sinagot. Ano ba gusto mo sa lalaki? Siyempre, mabait. Unang yan, ito gusto niya 10, lahat tapos mabait. Thank you so much, Teresa. Diyan ka lang na. Next one. Hi! Eto kanina, napansin ko, kasi nagpapapicture, tapos nagsasalita. Sabi niya, who will give you joy, happiness. Gumagano'n ka. Tagline ko yun eh. Tagline ko yun. Sabihin mo nga, 1, 2, 3, go. Ladies and gentlemen, this is your host, and bring you joy, happiness, and unforgettable celebration. Host Cherry. Malakpakan niyo naman. Talaga ba? May syota? Wala. Anong meron? Wala. Nagka-ex na ba? 2 years ago. Anong nangyari 2 years ago? Nag-cheat siya. Bakit siya nag-cheat? May nagkakapit ng kape sa kanya. Nalaman mo may naghahatid ng kape. Anong ginawa mo nung nalaman mo may iba nang naghahatid ng kape? Keep quiet. Malayo kasi ko. Taga saan siya? Taga Caloocan. Ay, malapit lang. Nasa Saragana na lang. Bakit updated ka pa rin hanggang ngayon? Hindi pa rin ba nagpalaya ang puso mo? Kung meron kang gustong sabihin sa kanya, ano ang gusto mong sabihin? Enjoy and be happy. Because I'm the happiest girl in the world now. Ay, pala ba? May manliligaw ka siguro marami. Wala. Paano ka naging happy? I'm contented na being single. Wow! Ano naman natin? Yeah. Next one, our last boys. Nasaan yung mga boys natin? Parang long gown competition. Your name is? Pia. Pia? Pia sa gabi, sa umaga? Rodrigo. Alright. Pia, nakailang boys ka na? Many to mention. Oh, totoo. Natawa ka. Alright. Anong tipo mo sa lalaki? Gusto ko malaki,
laki ang sinasabi.